Ayan po, pupunta kami kay Crane Crane. Sa loob po siya nakatira eh. Ayan po mga ka-viewers, oh, dito si Crane Crane nakatira. Sa loob na to, oh. Putik po kasi dito sa area niya eh. Ayan po mga ka-viewers, oh, ito po yung dam site. Ito yung dam site. Ito po nabubuhay si Crane Crane. Ito po yung nabubuhay si Crane Crane. Saan babae niya? Ay mga tropa ni Crane Crane oh. Crane! Ayan po yung bahay ni Crane Crane dito oh. Nakita niyo po yung bahay ni Crane Crane yan oh. Ay, tiga malari. Ayan si Love Yours oh. Love Yours! Ayan oh. Mga tropa ni Crane Crane. Ayan po. Ito yung bahay ni Crane Crane oh. Tayo muna kayo mga pogi oh. Mapanood ka sa YouTube oh. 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 Abot mo na lang oh. Wala ka tayong video. Oh. Aray. Oh. Ayan po, abot ni... Naka-undox. Ayan po. So may bigas pa saka andok si Crane Crane. Para makain sa ng andok. Ayan po si Crane Crane oh. Saka borlis. Borlis ko yun. Wamay siya naman, damit mo. Ano yung pagkain mo? Pagkain mo yan? Ano binili mo lang, loto? Oo. May ulam doon, may andok na dala eh. Saka bigas. Nasahin ka dyan, no? Nasahin kayo dyan? Mayroon ba kayo kalan dyan? May kalan kayo dyan? Paano pa nagsahin kayo dyan, Crane Crane? Crane, magkano pa nagsahin kayo dyan? May kalan kayo dyan? Diyan kayo. Oo. Nagluluto kayo dyan? Oo. Nagluluto kayo? Okay, itsura mo para kang ano ah, hostess ah. Crane Crane. Dito na lang tayo na, huwag na dito. Mainit kasi eh. Diyan ka Crane. Baka po ka ito Crane oh. Ano? Ano ba, puyat ka ba? Ano ba nangyari sa'yo? Nakatulog ko lang kanina umaga. Ha? Umaga pa natulog. Eh, ba't nga, ano na, hapon na. Hapon na. Ano si Crane Crane oh. Ano? Agad na agad eh. Ito na tsura oh. Agad na agad eh. Dito po siya nakatira yan po oh. Ito po yung lungga. Sino kasama sa loob? Ayan po yung lungga ni Crane Crane. Ayan po. Kung sino pong mahawa sa kanya, pwede pong tumulong. Ayan po. Mga kababayan, mga ka-viewers. Yan po nabubuhay si Crane Crane. Tipin niyo po yan. Kung sino po yung may mga pusong mga mabait dyan na mga pwedeng tumulong sa kanya, tulungan po natin si Crane Crane. Yan po. Gusto natin siya maahon dito sa dam site. Tulungan po natin siya. Ayan. Kahit po naman po sa may lipat siya ng tirahan niya, sana pwede na po eh. Mahanap siya ng upahan na bahay. Ito na po yung bahay niya oh. Kaya sino po yung mga meron din mga mabait ang kalooban. Tulungan po natin si Crane Crane kahit may upa ng bahay. Ayan po. Ayan si Love Yours oh. Ayan si Love Yours. Doon tayo, mainit ito, Crane. Dito na lang. Ha? Dito na lang, pagkuhan na tayo. Mainit eh. Okay lang yan. Mapunan mo sa Crane Crane katapin. Diyan ka lang sa likod ko, lab. Ano, bakit ngayon ko pala kumakain? Ha? Ngayon ka pala kumakain? Ano yan, tanghalian?
Almusal? Muta ka pa. Hindi, kumain na pala ako. Malaki ng muta mo dito. Oh. Tingnan mo. May cellphone siya? Saan kayo nagluluto dyan? Ha? Doon may kalan kayo? Yan po mga kalabiers. Ito po yung mayroon dyan malambot na puso. Tulungan natin si Kring Kring. Oo Kahit nga. wala may lipatan ng bahay si Kring Kring, makaupa natin ng bahay. Kaya po, yung makapanood po nito, sana matulungan nito si Kring Kring. Ayan po si Kring Kring. Ba't parang puyat ka? Ha? Umaga natulog. Mga Bakit? kalabiers, Ano ang gabi natulog din ako gabi? Oh, ba't parang puyat ka tulungan dito? natin si Kring Kring kung makapanood ng video na to. Ito na yung pinaka-tour na video na pinakamadungis na lugar. Oh. Pinakamadungis na content ng mga vlogger. Oh, makikita Ito po, nyo. sa Oh. lugar nila Jojo, ni Kring Kring. Ayan, sobrang... Ito, tambakan ng basura. Ayan po. Saan mo binili yan? Diyan sa labas. Ah, libre? May dala din kami doon na undox yun ah. Sarap din yun. Albox ka ba? Oo. Nakasayang ka kayo dyan? Oo, nagsasaing daw sila eh. Oh, yung bigas. Pag ano, isaing nyo na lang. Mag-interview sana sa akin. Sino? Sino? Taga rito ka ba? Taga saan? Ano, masarap ba? Masarap ba? Magkakaluto? Antok na antok ka. Wala ka na naman tsinelas, oh. Tingnan mo yung paa mo, madumi. Okay nga, bili mo soft drink. May soft drinks ka ha? Oh, pambili daw soft drinks. Salamat po yan. Ah, mukhang ano ah, mukhang tulog pa eh. Ah. Manabagang kalab. Gusto nyo makatulong. Oh, yan mga kalabliers, kung sino gustong tumulong din kay Kiring Kring. Makapanood itong mga video na to. Makatulong natin si Kring Kring. Ayan, kung sino po yung pwedeng ay makapanood ng video na to, kung pwedeng tulungan si Kring Kring. So kami, nag-abot din kami ng tulong sa kanya, yung kaya lang din namin. Yung may mga mabubuting kalooban na at may gusto lang naman po. Yan yung pinalagayan nila. Ayan niyo po. Ayan po yung kanilang bahay. Makikita nyo, ayan. Ayan po yung bahay nila. So, ayan po siya. So, pumunta kami dito para dala na siya ng bigas at ulam. So, ayan po. Nawagan kami dun sa may mga buting kalooban na may mga gustong tumulong sa kanya. So, kahit sa maliit na paraan lang. So, kahit yung sanang yun, makaupa lang ng bahay. Kasi kami talagang kung ano lang yung nakayanan namin, yun lang ay bibigay talaga namin. Yung may mga gusto lang naman na tumulong sa kanya. Lubos po yung pasasalamatan namin. So, yan po. May YouTube channel. Ano? Ayan. Yung may mga gusto lang, kung ano yung nakayanan, kung pwedeng tulungan siya. Kasi makikita niyo naman po yung kanilang bahay. Oh. So, ayan siya, dito siya na. So, marami sila dito. Actually, marami sila dito ganyan. So, ayan, mga ka-loveliers, bali, pinasya lang namin siya para dala ng pagkain. Ano binili mo sa pera mo kahapon? Pagkain? Ayan, oh. Bili ka soft drinks. Bubulunan ka na dyan. Eh? Bubulunan ka na dyan. Oo. Tingin mo lang meron sa tindahan? Ha? Bili soft drink. Ay, pabili ka soft drinks. Nagpabili ka soft drinks? Ano bukas hatid mo kami sa bahay? Hatid mo ako sa bahay. Kaso lang ako bukas, may duty ako eh. Sunod na araw na lang. Pag-uwi ko ha. Pag-uwi ko ng duty ha. Ayan po oh. Ayan mga ka-loveliers. Sino po yung makapanood ng video na to, ulitin po namin.
baka pwede matulungan natin si Kring Kring. Ayan, baka gusto, pwede natin matulungan si Kring Kring, ano. Harap po dito, Kring. Hmm? Ayan, makikita niya po. Sino daw bukas balik kayo? Ate, awi na ako. Para makita niyo ng anak ko sa mga kapatid. Bukas? Hindi, wala daw kayo bukas dito eh. Oo nga. Sa susunod, bukas. Oo, sige. Ate ah. Oo. Yan po yung may mga mabubuting kalooban. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Oh, bakit ganyan? Ha? Wala ka mas. Tara na. Ha? Nadawas tayo. Ano? Sunod na bukas tayo tayo dito. Oo, sige. Hindi ba delikado rin sa lugar nyo? Sigurado ka? Oo, sige. Ano din dyan? Ano, parang ganito rin dyan. Puro basurahan mo. Doon din? Oo. So every... Ano, dadaanan natin, te. Dadaanan natin simenteryo. Simenteryo. Ang lawak ng simenteryo doon. Oo, sige. Tapos doon kami sa may paliko. Pag paliko mo, kay Francis sa Dental Pacquiao. Kahina ka mo ng sound. Hello? Ayan. Oh, ayan. Sige, pag babalik kami, pag walang pasok si kuya, balik kami. Ihatid ka namin doon sa inyo, ha? Oh, sige, mag-iingat ka. Pero sigurado na ako siya. Silipin ko lang muna yung anak ko. Asan na yung diaper sa Ano, kagatas? pati sa akin ko iyak doon, iyak yung anak ko. Asan na yung diaper sa kagatas Andun pa rin mo? na, pinatago ko na. Sige. Kailan ka uwi? Sa susunod. 2 days, ha? Opo. 2 days mo lang ngayon, babalik kami dito. Ha? Tapos, sige, ihatid ka namin sa inyo, ha? Oh, sige. Walo kami magkapatid, di man na lang kami. Matay tatlo. Kasi ano, bronchomonia. Oo, sige. Okay, sige. Ayan pa si Kring Kring. Bali, sabi niya, pagka day off ni partner, babalik kami dito, ihahatid namin siya dun sa bahay nila mismo. Para makita daw niya yung mga anak niya kasi iyak ng iyak eh. Para makita pala niya yung anak niya. No? Ayan mga kalabyo. Pinatago ko na yung ano, yung diaper ko sa may tindahan. Sige. Pinatago daw niya yung diaper tsaka ano. So, ayan mga kalably yours. Meron daw. Dalawa anak ko eh. Makanino? Sa bahay namin yung isa, nakalagay kami at yung isa na sa WD. Sa barangay. Panganay ko. Okay. Kakilala mo ba yan? Hmm? So yan. Kailangan naman nagpunta yan dito eh. Naligaw lang po yan dito. Naligaw lang siya. Yung nakasama daw niya yun eh, nandun sa bahay nila. Dito na sa kanilang dalawa ng kakilala. Dito na. O kasi parang tag dito. Yan dati bobiyahe. Eh, walang gano'ng masampahan. Kaya ginawa na. Nangangalakad siya. Eh, nagtagpo yung mga mata nila. Kaya nagkain laban. Sige. Kaya mga dito, mga barak sila dito ganyan. Okay. Sige, ayan. Ito lang mo. Ayan po, mga ka-viewers, kung sino naman po yung makapanood ng video na ito, ulitin po natin. Ito po yung lugar nila, ito na po. Ayan po, ito po yung mga bata rito. Ayan, oh. Kaway kayo, be, kaway, oh. Kaway, oh. Ito kayo sa TV, ha. Sa YouTube, ha. Ayan po. Ito si Kring Kring, oh. Ito kasi viewers. Pagkain ba talaga? Ito po, ito yung lugar na pinaka-anak ko. Kung kayo lang mapunta dito, baka hindi nyo ma-attempt yung lugar na ito. Ito si Kring Kring, bibili po siya ng soft drinks niya. Tapos siya kumain. So, mga ka-viewers, kung sino po hindi makapanood, tumapanood po itong video na ito, paki-like na lang po, saka paki-pindot po yung ating ring bell para po ma-update ko sa mga video nila viewers. Maraming salamat po. Shoutout na pala sa idol namin, si Bal Santos Matubang, saka si Kalingat Rab, saka si Tikram. Mga idol, pakisupport naman po si Love Yours Vlog. Opo, idol na idol pa kayo ni Love Yours Vlog. Salamat po. Okay na, Love. Ayun si Love Yours.
Please subscribe my channel, Lovely Years Vlog. Ang init po dito sobra. Bye. Bye.